Palamigin muna natin, guys. Na? Bago siya i-out. Yay! Ilang ano niya? Half tablespoon. No. Ano ba yun? Teaspoon baking soda na. Yung baking powder ang Tapos tier. Hey! May butas pala to. Bawas tuloy. ito natin Melting the butter. put the butter Daming kamay. three. Chocolate ko siya. Ayan, bali, dalawa. Anong set niyan? Pwedeng 180. Then, 180. up and down. Yan. Tapos, yun lang Pero yan. hindi ko na yan. Mamaya na. Few minutes pa, iinitin muna. Wait
iinitin muna. Dapat pag nag-prepare ka na, iinit mo yung ano. Ilagay ko muna dito. Para 20 to 30 minutes. Bilis naman. Umalsa na siya, guys. Kasi alsa ng puso ni Hana. Oh, baby, oh. Maalsa na yung iyong pagmamahal. Wala na daw si Mama. Tanggalin mo ito, the whole, nila yung puso. Pag ako napasok, Hindi kasama yung walis, guys, ha? Yan. pag ako napasok, wala namang sumasama. Wala naman lang sumasama. Ano to? Sumasama din naman. Pwede na yan. Yay! Palamigin muna natin, guys. Ha? Bago siya i-out. Yay! Good job, Jane. Ulit naman. Meron pa pala.